Susunod mo na. Hihikay pa. Ha? Okay na po, sir. Gusto to. Katapusan 1 to 15. sa August. Manatong buwan. August 30 mo na. Buwan. July. August 30 mo na. Lagi na lang akong alun. Ito, basta nagkakasaya sila ko. Dahil diyan natuto ko kumain ng mas mabuti, may buto. Patuloy na mag-inom ng buto ng araw-araw. Sa control ko yung sugar ko ng pwede.